Hoy, ikaw! Wait, sandali! O, yun sama. Ako? O ikaw! Kisa mo ba nilain na tao nga ikaw naman? Eh, gahe-gahe ka na! Masa mo dito yung mo dahil? Ay kung siga-sigahe ba? Bag-o pa ka dre! Sukad-sukad, wa pa nakasingkan ako, ikaw pa! Di man to singkap pa. Umura mo to para sa kuha. O sige, lingkod sa sa bangko! Kaya na ako istoryan mo! Kana, lingkod man dahil? Sus, mga ni bagong boys! Tanga, maday kayo! Unsa man na palingkulong tas kara na bangko? Gahe, gini ka? Saan gusto ni mo dahil? Yuha ko. Ay, gahe gini eh. Di mo tubig na ko, ginom. Di pa kabalo manangit. Kada nga tubig ya. Kuha pa yung tubig mo nun. Alang-alang, yuha ko. Dihot to na. Ay, makalagot na tiwas na sa bumuang. Kuha kong tubig dito. Kaya di mo kuhan, Guba na naon mo na rin. Dako, magaling. Unsa man yung gusto ni mo dahil, ha? Sa gusto ni mo dahil, ha? Sindubahan. Nagkalamoy. Kani mo gusto? Sindubahan. Lagot mo. Ha? Pagpuwa ka nila. Hindi mo